Balilan Pangasinan! Low-key, calming, and budget-friendly na kainan ba ang hanap nyo? Bisitahin natin ang dinarayong kainan dito sa bayan ng Asinggan. At balita ko, pinupuntahan din daw ito ng mga vloggers. Tara, kariyan na! So, tikman po natin ang mga best sellers dito sa Kariyan Food House. Meron po tayo dito ang barbecue, fish fillet, chicken cordon bleu, pansit, buffalo wings, chicken inasal, and lomi oriental. So, andito na po lahat and kayo na lang po ang inihintay. Usually, dumadayong food house is yung mga taga-bayan. Dito rin sa Asinggan, mga taga Santa Maria, meron na rin namang mga estudyante. Yung mga bypasser natin na mga galing ibang bayan like Urdaneta, Manawag, Binalonan na nahihinto at nakikita na yung usok ng aking inasal na napapahinto sila. No wonder na chicken inasal ang best seller nila dahil sobrang linamnam and nanunuot ang lasa sa karne ng chicken. Dito kasi ngayon, yung authentic chicken inasal ko na wala pa ang 1 year, gusto ko na pag sinabing Asinggan, merong authentic chicken inasal. Isa rin sa aming mga one of the best seller is yung lomi oriental namin na talagang para kang kumain sa isang Chinese restaurant. So, ito pong lomi oriental nila ay sagana sa sahog. Meron pong itlog, may pork, may hipon, may meatballs, and meron din po siyang gulay. And sobrang sulit po and really affordable. Must try din itong lomi oriental nila dito dahil sobrang sarap and kita naman natin na sagana siya sa sahog. Grabe, sobrang sarap and sulit ng mga pagkain dito. Sana soon kayo rin ang makabisita. Balilan Pangasinan!